Brothers on the Wheels! Welcome sa Distinguished Gentleman's Ride 2019. Daming motor, no? So, nandito ngayon tayo sa San Fernando, Pampanga. So, ayan, no? Kasama pa yung pakain ng Laos Group. Salamat sa sponsor ng pagkain. So, first time ng San Fernando, Pampanga mag-host ng DGR ngayon 2019. So siyempre kasama na rin yung ibang lugar katulad ng Davao and Zamboanga as well. So mga brad, ang DGR was founded in Australia by Mark Hawa, no? So ito ay isang global event na ginagawa taon-taon. So hindi lang ito mga brad papormahan ng mga classic bikes at papormahan ng attire. So ito ay isang fundraising event para matulungan ng prostate cancer research and also men's mental health awareness. So almost 100 countries ang nagpa-participate dito mga brad taon-taon. Paano ba makasali dito sa DGR? So kung kayo mga brad may copy racer o classic bike, scrambler, ayan, copy racer, bobber, chopper, brat style, classic scooter, aba, pasok ka dito sa DGR. Siyempre, of course, dapat naka-attire kayo katulad ko. At katulad nila, mga naka-attire yan, kumakain pa eh, no? So, dapat naka-suits po kayo. At siyempre, mga brad, mag-register kayo sa website ng DGR para maging official kayong Gentleman's Ride. So, dapat, tsaka kung meron kayong pera, siyempre mag-contribute na rin kayo. So para makatulong kayo sa kaunlaran. Shoutout sa Exile Philippines, bumiyahe pa sila sa Baguio papunta dito sa San Fernando, Pampanga para maka-attend ng DGR. So solid mga brad. Longga po sir. So mga brothers on the wheels, ito na yung briefing namin. Ito na pupuntahan yung ruta. So first time ko mag-ride dito sa Pampanga mga brad. Riding here in Pampanga gives me a wonderful experience. Kahit konti lang ang tulog, sulit at nag-enjoy ako. Of course, alongside with the gents and ladies na alam mo same kayo ng passion pagdating sa pagmumotor. As we ride for the cause, kami ay nagpunta sa iba't ibang lugar dito sa San Fernando, going to Angeles City. At dito na kami maglalasta sa Ropali Classic Angeles Ranch para tapusin ang DGR 2019 to make a history. So
Mga brad, shoutouts nga pala sa lahat ng umate ng DGR 2019. Lalong-lalo na sa mga taga Pampanga, Zambales, Bataan, Baguio, Bulacan, Nueva Ecija. So nagpapasalamat kami ulit at kay Sir Alan Sampang, no, isa sa mga organizer ng DGR San Fernando Pampanga. At least meron na, malapit na. Hindi na kami pupunta na Maynila para sa event na ito. Salamat ulit. So mga brother, nag-stop over muna kami dito sa North Wall Clark para mag-refreshment, and then minute namin yung Pampanga classic car. So ang gaganda ng mga kotse, so classic din. So isa kami ng mga trip, puro old school. Ayan, Porsche, wow, 911T. Anong year kaya to? Mukhang mas matanda talaga sa akin to Benz, Cooper, Mr. Bean, Benz na 2-door, and also Malibu na Chevrolet. So I think pagkatas nito, isang stop pa, and then siguro tapos na yung event. So baka mag-lunch lang kami. Kasama ko yung mga Excel na taga Baguio, and then uwi na. So nandito tayo mga brad sa Angeles City, sa Ropali. Ito na yung pinaka last stop namin. So dito na magtatapos ang DGR sa San Fernando 2019. So dito happenings, kwento-kwento, inom-inom, kain-kain na lang. Sir Alan of At San Rider. Like nyo po ang page niya sa Facebook. And coming soon ang channel. Hopefully. Channel, ano yan? Direct channel. Basta yun. Ayun, hintayin namin yan, sir. I hope makita-kita tayo ulit mga brothers on the wheels dito sa DGR next year at maging mas marami pa sana tayo. Again, this is Art Cruz of Surf Moto. Have a great weekend and safe ride. Cheers, mate!